Ayan po, no? Good morning. So, yan po yung 50 pesos po nila na sariwang mga latagan ng galunggong. Ito po yung mga 50 pesos natin, no? Mga isdang kabase. May lapis, merong malakapas, sapsap na sa halagang 50 pesos po lamang ay makakapag-ulam na po kayo. Naman po ng mga big head, 50 pesos. Dito po ay 270 per kilo ng ipon, 350 sa golden pompano. At 80 pesos per kilo ng mga tilapiyang Batangas. Good morning sa iyo, idol. Nawawala na si Maeng. 80 pesos per kilo ng mga tilapiyang Batangas. Mukhang may pasabog to May pwesto May pwesto. Ayan o, nakahanda na. So, tawilis. Bossing, magkano per kilo mo ng tawilis? 100 pesos. Ang 100 pesos, no? Dito na tambakol. 100 ang kilo. Ang yellow pinto na po ay mababa. 140 na per kilo. Akala ko doon ka nakapwesto Tahong po dito ay 100 pesos na tumpok. Magkano yung loba mo? 300. Tapos dito 280. Tatampal 160. Yan po yung mga presyo ng per kilo. Ano yung pusit? 300 pesos, no? Yan po yung mga presyo po dito na mga panindang seafood. Magkano pusit? Magkano pusit mo ngayon? 280. Sariwang mga pusit, no? Sariwa yan, hawakan mo malutong yan. Para naprito na. Magkano per kilo rito? 280. So dito po 280 na per kilo ng hipon na malalaki po. Hipon dito ay 160 per kilo at bakoko 140 po ang per kilo. Baby pugita 160 at hasa-hasa, ganun din po yung mga presyo, no? So sariwang-sariwa po yung mga na-vlog ko po ngayon dito. Dalagang bukit per kilo po yan. 80 pesos naman po sa mga tawilis. Ang galunggong po ay 60 pesos na lang po dito ang per kilo. Yan din yung mga presyo, 100 pesos din po. Tumpukan ng galunggong, dami. 100 pesos din, no? Shout out, bossing. Good morning. So, ang yellow pinto na ay 120. Yan po yung 120 na per kilo. Tapos yung mga gulyasan, bubuli, sagisi, no? At binluan. Boss, good morning. Pwede po malaman yung presyo. 100 pesos po dito ang per kilo. Sa bubuli po 120. Yun yung mga presyo. Sagisi 150. So yun po yung presyo, no, ng mga latag po dito ng mga isdang bato na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Good morning everyone. At tayo po ay mag-update po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at mag-aalam-alam tayo ng mga panibagong latag ngayon pong araw ng Martes. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Pero Rami, ikot muna ako. So pasadahan natin tong mga latagan po dito, no? So mag-alam-alam tayo ng mga isda o anumang klaseng latag dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At eto na po tayo. So dito sa bungad po lang natin ay may mga latagan na po, no, na magagandang isda. So sa dami po ng mga tumpukan po dito sa halagang 50 pesos ay meron na po kayo mabibili mga isdang galunggong. Ayan po, no?
Good morning. So, yan po yung 50 pesos po nila na sariwang mga latagan ng galunggong. Ayan, no? Tinutumpok po nila, no? Halos 1 kilo na po yan. 50 pesos lang po. Wala pa rin kayong bangos na tatluhan. So, ito po yung mga tumpukan pa rin po ng galunggong at mga bentahan po ng per kilo ng bangus pandaing. So, yung mga bangus po natin dito ay 140 po kada piraso. So, ito po yung mga latag na kitang, tanigi, no? Taniging bato. Ayun po yung islang nilachay, ayan. So, yun po per kilo, no? 150. Tapos snapper, mga binluan. So, busy yung ating vendor dito, no? So, hindi natin matanong yung presyo dito. Kung susunod, itatanong natin yan. So, dito naman po yung mga latag ng gulyasan. Ayan. 100 pesos po na per kilo. So, mga 50 pesos na tumpukan po ang bentahan dito. Yung mga tulingan po natin dito ay 120 na per kilo. At yung mga tumpukan po natin ay 100 pesos, 50 pesos. Ito po yung mga 50 pesos natin, no? Mga isdang kabase. May lapis, merong malakapas, sapsap na sa halagang 50 pesos po lamang ay makakapag-ulam na po kayo. So, madami po yan, no? So, isang katerba na naman po ang mga latagan po dito ng tumpukan. Ito naman po yung isdang gulyasan sa halagang 100 pesos na tumpok. Bisugo, 50 pesos, no? 100 pesos din po yung per kilo dito na mga gulyasan. Yan po yung mga 100 pesos, oh. Alright, so alam-alam pa tayo ng kanilang mga latag ng isda. Ito po yung mga tumpukan. 50 pesos sa mga dilis, dalagang bukid. At yung mga tumpukan po dito ng mga bangus pandaing 100 pesos. So yan po yung mga magaganda nilang mga presyuhan na ating mga nabablog dito sa Malabon Fish Market. $50 pesos sa mga laman po ng mga big head. 50 pesos. 50 pesos din po sa latag ng galunggong. So napakarami pa rin po ng mga latagan dito ng galunggong, no? Halagang 50 pesos lang po ay sapat na inyong maiuulam sa hapagkainan. Ito, mga bangus pa rin po. Ito yung mga isdang nilachay at mga tawili. So may mga bangos din po dito na nakadaing na bentahan din po nila sa halagang 100 pesos, no? So Black Mamba, shout out sa iyo. Good morning. So ito po yung mga isdang tulingan, gulyasan. So, tanong natin yung presyo. Bossing, magkano presyo mo ngayon ng mga isda? So, ang ganda ng tulingan, no? Na ate pong naibablog dito. Sariwang-sariwa po yan. So, abante tayo dito sa mga areas na talagang may mga latagampa, no? Itong kahabaan po ng bayan po ng Malabon Fish Market. So, dito yung mga bentahan ni Boss Maeng, mayroon pong 50 pesos. Isang piraso na mga bangus dagupan at 120, 130 na kada piraso.
So dito po ay mura po ninyo mabibili ang gulyasa naman po sa halagang 90 pesos per kilo. Yan po yung laman, no? So, good morning sa'yo, Boss Maeng. Dito po ay murang-mura yung hipon, 270 na per kilo, oh. So, sinubukan natin mag-vlog dito sa bayan ng Malabon Fish Market ngayong araw po ng Martes, no? So, dito 80 pesos per kilo ng mga manggang matatamis. Manggang hinog po, 80 pesos na per kilo. So, nandyan din si Boy Tilapia, si Ian Lim, Legaspi. So, shout out. Dito po ay 270 per kilo ng hipon, 350 sa Golden Pompa, no? At 80 pesos per kilo ng mga tilapiyang Batangas. Good morning sa'yo, idol. Nawawala na si Maeng. 80 pesos per kilo ng mga tilapiyang Batangas. Ah? Mukhang may pasabog to, ah. May pwesto eh. May pwesto. Ayan o, nakahanda na. Siya na ngayon yung sa Kamana Battle Center. Good morning. So, tawilis. Bossing, magkano per kilo mo ng tawilis? 100 pesos. Ang alumahan mo? 120 na lang. 120 na per kilo sa mga alumahan, no? Yan sa halo-halo, sandaan lang yan. Oh, 100 pesos per kilo. So, mura po yung presyo dito ng isda. Sa laban natin, boss, wala nang 120. Salamat, thank you. Thank you, idol. Diretso sana ako eh, bibilin lang ako dito. Kaya nag-vlog na ako. Hinahanap ako eh. Yung masarap. 100 pesos, no? Dito na Tambakol. 100 lang din niya. 100 ang kilo. Ang yellow pinto na po ay mababa, 140 na per kilo. Akala ko doon ka nakapwesto eh. Ayun, shout out kay Boy Tilapia at Boy Bangus ng Malabon Fish Market. Ang lagi pong nagsasabong. Shout out. So mamaya may upload tayo sa kanila. Sa girian na naman ng dalawa. Abnormal na raw si Boy Bangus. Bumabawi. 140 sa per kilo, no? Yan po yung mga presyohan ng gulyasan at mga yellowfin tuna. Thank you, Black Mamba. Salamat. So, update pa tayo dito sa mga presyo ng mga prutas naman po. So, yan po yung mga presyo. Oh. Yan po yung mga presyo ng mga latagan po ng prutas. So yung ganda na naman, may latag na naman tayo dito mga tatampal at mga limango. Ayan o, alimasag. Shout out po, good morning. Malungkot na naman. Malungkot. So ito, ang gaganda ng mga loba. O tinatagat ng lapo-lapong itim. Tapos mga pusit at bisugo. So yung mga latagan po dito, no, na magaganda po ngayong araw ng Martes. At talagang ang ating mga tahong po dito ay 100 pesos na tumpok. Ayan, yan po yung mga latag po dito ng mga seashell na kanilang bentahan po dito sa Malabon Fish Market. Bito, magkano yung loba mo? 300, tapos dito 280. Tatampal 160.
Yan po yung mga presyo ng per kilo. Ano yung pusit? 300 pesos, no? Yan po yung mga presyohan po dito na mga panindang seafood na atin po na itanong dito po sa vendor sa Malabon Fish Market. Ayan. Magaganda yung mga tahong natin, mga gaspang, no? Ito yung mga laman, no? Yung talaba, sarado-sarado sa ano, oh. Eh, sa mga ganito. Ayan. Dapat yung kasunod na eh. Kada tabo. Baka bila kang limata ng mga motor. Bossing, thank you. Salamat. So, dito yung mga presyo. Ito naman po yung mga presyo ng hipon po natin dito ay sa halagang 260 per kilo. Oh. Malalaking hipon. 260 lang po yan na inyong mabibili. At dito naman po, pusit at mga salmon lokal. Tulingan po natin ay 100 pesos na per kilo. Magkano pusit? Ha? Magkano pusit mo ngayon? $280. Ha? 280. Sariwang mga pusit, no? Sariwa yan, hawakan mo malutong yan. Para na prito na. Wala kang Di ba hipon. naluluto? Meron. So, yun po, no, ang per kilo po ng mga bentahan po dito ng pusit ay 280 per kilo. So, kamatis, 60 pesos per kilo. Mga melon, ayan po yung presyo, 80 pesos isang piraso. Alright. 220, 230 na mga kilo ng hipon. So, mababa po yung mga presyohan ng hipon, no? So, ito hipon. Magkano per kilo rito? 280. So dito po 280 na per kilo ng hipon na malalaki po. 280 lang yan, boss Dago. Ganda, no? 280 lang po yan. Na presyohan po na kanilang bentahan. So yung mga nilachay po dito ay 160 per kilo at bakoko 140 po ang per kilo. Alumahan 150 per kilo. So talagang sinubukan natin mag-update dito, no? Talagang ang mga presyon ay mababa at bagsak presyo. Yung mga tulingan po natin dito 100 ang kilo. Tapos meron tong baby pugita, 160 at hasa-hasa, ganun din po yung mga presyo, no? So sariwang-sariwa po yung mga na-vlog ko po ngayon dito. $120 sa mga isdang matambaka at dito po 240 na per kilo. So 260 naman po dito yung kilo ng hipon. 240. So yung mga presyohan, no? Murang-mura yung mga latag po nila ng mga hipon po ngayon dito. Ang mga per kilo po dito ng mga tilapiyang Batangas 80 pesos. 90, 110 per kilo, 90 pesos, 100. So yan po yung mga presyohan ng kanilang latag, oh. Tapos mga 50 lang po yung mga isdang alumahan. So dito 230. 120 po sa mga isdang dalagang bukit. Per kilo po yan. 80 pesos naman po sa mga tawilis. So 30 per kilo na mga hipon. So napakamura po ng kanilang mga presyohan. 100 pesos naman po dito sa mga isdang matang baka. 260, 240 na mga per kilo. Ang ganun kung po ay 60 pesos na lang po dito ang per kilo. Hindi niya nakikita yun. Mga bahay na ako.
140, 100 pesos, 80 pesos. Yan po yung mga per piraso ng kanilang mga latag ng bangus. At 80 pesos na gulyasan per kilo. So maganda yung latag dito ni Potpot ng mga Shout out kay Tiyong ipon. 280 per kilo, no? 280 at 240. Ayun, shout out. sa kanyang jowa sa Cavite. Ang layo pala. Oo. Shout out ko yung mahal mo. Mahal, pero kung mapapera niya. May, tanong daw, may pantustos pa ba? Ito po yung kilo ng mga galunggong, 80 pesos. Sikat yung bossing, ito 80. Tapos tumpukan ay 50 pesos. Eh yung matambaka mo magkano? 100 pesos ang per kilo. Grabe yung tumpukan, no? Makakapagprito ka na sa dami ng tumpukan. Oo. O dito yung mga alumahan natin, 100 ang kilo. Tapos yung mga galunggong, oh. Ang dami. Grabe sa tumpukan, oh. Eh dito 100 pesos. 100 pesos lang, kabayan. Ayan, ang dami, oh. 100 pesos lang po na tumpukan. Grabe yung tumpok, no? Ang dami. Tapos ganito rin po dito sa tumpukan. Yan po, alam ko 100 pesos din po ito. Tilapyang Batangas, tulingan, yellowfin tuna, gulyasan. So tumpukan po yan, ang dami. Ang galing mo, mami. Sobra na. Ayun o. At ang mga 50 pesos, tumpukan ng mga hipon. So dito, 320 per kilo ng mga hipon, no? Ganda, oh. 50 pesos mga tumpok ng galunggong. Ayan, kabababa pa lang po, oh. Galunggong pa rin po yung mailalatag nila dito, oh. Invento isa. Galunggong tol. Matang baka. Gulyasan. Magkano bossing mga tumpok niyan? 100 lang yan. 100 pesos daw po ito, oh. So grabe mga tumpukan na kanilang bentahan. Dalagang bukid din po, 100 pesos na tumpok. 100 ko kanina, ay, sanda na lang. Ayan, oh. 100 pesos. Ito naman po yung mga tulingan natin, no? 100 pesos na kilo, 100 pesos na tumpok. Ayan, ha, mga galunggong, oh. Tinutukan ko na ng aking camera yung kanilang latag. Boss Ed, magkano yung tumpukan mo dito? 100 pesos. So ganyan karami po yung latag nila ng 100 pesos na tumpukan. So mura po ang presyohan ngayong araw ng Martes. Tapos dito ato. Yan din yung mga presyo, 100 pesos din po. Tumpukan ng galunggong, dami. 100 pesos din, no? Shout out, bossing. Good morning. Boss Benok. Ang daming tumpukan ng 100 pesos, oh. Shout out kay Boss Benok. Ayun, shout out. Tapos ito pa, ang mga tumpok. Alimasag. Alimasag magkano? 200 lang per kilo. 200 pesos per kilo. Oo, isa. Oh. Oh. So ayan po, no. Yan po yung mga latag nila ng galunggong dito, napakadami. 100 pesos.
Ipon. Grabe, ang dami mga bentahan dito ng tumpukan. Oh. Luwan. Oh, saan ka na kilo? Gano per kilo? 250 naman po dito yung per kilo ng kanilang latag. So, yan, no? Mga latagan po nila dito sa 100 pesos, no? Na mga tumpukan. So, shout out sa'yo, Agustin. So, dito naman po ay 100 pesos, Tilapiang Batangas, 80 pesos per kilo, no? Ito, paninda ni Nanay Noemi, 170 kada isang piraso ng mga bangus dagupan. Naubos na ang paninda ni Nanay Noemi ng mga bangus. So, ang daming tumpukan po rito na inyong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ang mga galunggong po, no? Kitang-kita naman po natin sa ating pag-iikot yung mga presyuhan ng kanilang latag. So, ito tayo. Dito ang yellow pintuna ay 120. Yan po yung 120 na per kilo. Tapos yung mga gulyasan, bubuli, sagisi, no? At binluan. Boss, good morning. Pwede po malaman yung presyo. 100 pesos po dito ang per kilo. Sa bubuli po 120. yun yung mga presyo. Sagisi 150. So yun po yung presyo, no, ng mga latag po dito ng mga isdang bato na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Boss, thank you, salamat. Alright, so yun po yung mga presyohan na napakaganda at murang-mura po ninyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. So talagang swabe at panalo sa mga presyohan, lalo na ngayon yung mga latagan nila ng mga tumpukan. So araw pa lang po ng Martes ngayon, no? Talagang ang mga latagan ay swabing swabe. So dito may mga latag pa rin po at alamin natin yung mga presyo. So yan po, no, mga latag dito, mga tulingan. Mga 100 pesos din yung mga tumpukan. 100 pesos din po dito. Oh, ito, tara dito. Bawas lang. Tara, bawas. Ito na, para mamili mo, 150 dalawang tumpok. Dito, patinda mo. Last, dito na nga ito. Adi! Alright, yun na nga po, talagang ang mga presyo, no, sa ating mga pag-update po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At napakaluwag po ng kalsadahan ngayon at marami rin sa ating mga kababayan ang mga nag-iikot at naghahanap talaga ng mga presyo na abot kaya ng kanilang bulsa. So talagang hindi ka na matatalo dahil sa halagang 100 pesos at 50 pesos mo ay talagang meron ka ng maiuulam at sulit para sa iyong pamilya, no? Swabe yung mga latagan po nila dito. At yan po yung mga mamimili o kababayan natin na dumarayo sa bayan po ng Malabon. Alright, so shout out sa ating mga OFW na naghahanap po ay po sa ibang bansa. Shout out! Shout out po sa ating mga mamimili dito po sa Malabon Fish Market at sa mga viewers po natin na sumusubaybay. Salamat po sa inyong mga suporta. Sana ay huwag po kayo magsasawa sa panonood sa aking o pag-upload sa YouTube channel. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye bye. Wow.